pinagbiag, imbaw na manitatang ko. Nag-alat tayo. Apo. Basta nung nga mabiyag dali isang apulo nga. Anak ko. Talagang. Oh, may baw na nga sa bali yung tatang ko. Nung dati, agis-katik ko. Paglakot kay makauma. Kasi lahat pati. Pinagbiag mi. Nag-alat ya pa mi. Aramidin nga kay. Ayun mo. Tinang ko kada di mo latang agtugtugal. Siya mo lata amin. Hindi pala siya sinasawa ni tatang ko nga ro. Siya mo lata. Ay, hapo. Lakay! Samang gumatang merienda ne. Namaw dati nga trabaho. Agkaya sakpay. Yaka muna kay kayasik. Ay mayati talaga niya. Kasi sila kasi pandipas ko kayo. Ito sila. Yun. Ami mabaling nga pagkay. Dati ko mabati nga pagsumurod. Nakamannog. At itiga po na napabiyag na kami tatang po. Ay, sa gana ng pabiyag so dati siya magkaya. Gamon. No kasano diara kaya. Kita niyo period pinagbiyan. Aramidig amin. Agkalkal. Amono ko sana makabas yag to okay nada ta ako amono ka sana kasano nga may taguyod dagiti sa nga pulo nga lalakit ay hapo ore maong kan makita naging daga na ato aya pagpakamatayak sa agbiro ka pagpakamataya ma ay Jenny pagpakamataya kung nakauman nagdisidyag nakapido ta 5 apipis ay 5 alam may nga pang mayat nga pang kwadati damdama pagkatang magic sarap kasla dakay itulig pakamatay na nakatilo ka mo 5 ito pagpakamatay ako sa no mapanuno mo dagi di pamilya no kasano nagrigrigat no kasano tinutulong mo kanyada dagi tamo chismosa nga tattao ibagada nga umararamit ko nagado sakrit talagang pakamatay ako tanauman at kini agnanayo nga agrig-rigata tawan matapula nga asawa uray kumabit kanya tapno at damit mambiyag day tirik na awan silbina ang nabintasa game anak sa amo na pinta o mga yan